Kuha ang CCTV footage na ito gabi nitong Sabado, April 18 sa kahabaan ng Peña Francia Avenue sa Naga City. Makikita sa video ang isang lalaki na may isinakay na sako ng bigas sa isang tricycle na nakaparada sa tabi ng kalsada. Umalis ang tricycle kasama ang lalaking may dala ng bigas. Ang dala at isinakay na bigas pala sa tricycle ay ninakaw sa isang tindahan sa lugar. Dahil sa kuha ng CCTV at kuha pa ng body number ng tricycle, mabilis na natukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek. During follow-up naman po kan sa moyang mga personnel, so na-identify na po itong tricycle and then itong suspect. Sa part po kang police, kami po ma-file po ng kaso. Samantala sa puldin sa CCTV ng barangay ang biglang pagliyab ng tricycle na ito sa parehong barangay nitong Linggo, April 19. Mabuti na lamang at may concerned citizen na naka-e-bike at may dalang fire extinguisher, kung kaya napigilan ng paglaki pa ng apoy. Malaking tulong rin na naka-install na CCTV sa lugar na agad nakita ng command center at naitawag sa mga otoridad. Kung kaya taman po magbakal ng fire extinguisher, kung igwaman po kitang budget, magbakal po kita ng fire extinguisher. Kasi po ang fire extinguisher, kumbaga po sa aksidente, yun po ni ang katuyang first aid sa kasulo. So, ang fire extinguisher po, dahil po ni pang display, aramon ta po kung paano po siya gagamiton. Kung mahiling po nito, dakula pong tabang ang CCTV. So, hindi po sa Pransya, so kung mahiling po nito, palibot po dyan yung mga CCTVs. And then, at the same time po siguro, pakiulay din sa mga store owners, then, maski sa ibang establishmento na magkauganing kaya ng mga CCTV. So dakulaw po siyang tabang. So ulit-ulit po pong pinasabi na ang CCTV po dakulaw siyang tabang sa lalo na pag nagpag-solve ng krimen. Jan Amador, CSN.